It's not just Yupi Dileman that has entered the Taylor Swift era. While there's no degree for being a Swiftie, universities in the United States have embraced the 12-time Grammy award-winning artist as an inspiration, introducing courses influenced by the superstar and her extensive musical repertoire. This include Harvard University, Stanford University, Arizona State University, and Berkeley College of Music in Boston, among others. And here to give us his voice on this development. We have with us singer, songwriter, and vocalist and guitarist of Sponge Cola, Yeel Yuzon. Hi guys. Good evening. Welcome Hello. to Hi. the big story. Hello. Okay wow. now so you Happy know to be here. why <laughs> very nervous why is he here because there was one night when he messaged me that he was trying to debate with somebody online That was a secret Sorry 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 I'm a sn spiller No go I know you're so passionate about this topic okay. and we thought of bringing you here to enlighten us a bit para sa mga hindi nakakaintindi bakit biglang nagkaroon ng elective ang UP dela man tungkol kay Taylor Swift Gano ba nung nakita mo yung balita anong unang naisip mo ang una ko naisip ay sigurado ako na maraming taong magagalit pag makita nila yun. Kasi feeling ko, generally, ang academic world, meron silang aversion towards anything pop. Kasi parang kapag pop, iniisip mo agad, ah, shallow siguro yan. Wala siguro pinanggagalingan yan, sikat lang yan at uso, at gusto ng kabataan, kaya nandyan ngayon. Pero hindi. Pag-aralin mo kasi si Taylor Swift, mas madaling intindihin ang sarili natin kapag yung inaaral natin na isang bagay na uso at nandiyan right here, uh -oh, right now. Uh -oh. I mean, pwede, na, pwede rin tayo mag-aral ng Shakespeare. Pwede rin mm -hmm. tayo mag-aral ng iba pang mga bagay-bagay. Pero kapag si Taylor Swift, pwede kang maghintay ng show niya sa March 5 sa Singapore. Mm -hmm. Tapos, meron ka agad facts na pwedeng aralin. Mm -hmm. Pwede mo i-check kung ano nangyayari sa isang bansa pag may show si Taylor Swift. Gaano karaming pera ang pumapasok sa isang bansa. Pero yun mga, dumediretso na ako dun sa technical aspects mm -mm. of a Taylor Swift show. Or, yes. or, pero yung idea lang na you can analyze pop uh -huh. and you can learn so much from it and learn so much from who we are and how we are and how we respond to Para ka nag -ra these pa, no? So in oh, a oh, way... <laughs> sorry, <laughs> I don't want to explain. Hey, <laughs> so ito ah. I mean, naiintindihan ko yung concept of fandom. Yes. Right? So are you trying to say na, kunyari, popular culture, though the reason it's popular is because parang around the world, di tayo magkakakilala, but we are all somehow won in this phenomenon. Parang ganun eh. And not just in this phenomenon eh. Kasi parang kailangan natin intindihan na meron mga universal truths about being a fan. Mm -hmm. Na parang pwedeng it can be about K-pop, it can be about Elvis at Beatles. Mm -hmm. Kasi kung aaralin mo yung Taylor Swift, kailangan mo magsimula sa Beatles. Kailangan mo magsimula sa Elvis kung bakit nangyari yun at ano yung mga kakakibat na mga nangyayari sa bansa nung time na yun. So ano yung common denominator nung mga yun? Well, pag magsisimula tayo sa... sa well, yung... Ang dami ah. Eh. British Invasion. Mm -hmm. Mas madali pag pumunta tayo sa glam rock ng 80s eh. Glam okay, rock magsimula ng Magsimula muna tayo kay Taylor Swift. Taylor Swift pa, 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 siya yung subject atlas. natin. Oo. Well, um, uh, <laughs> sa totoo lang, no, hmm. ako kasi... Um, uh, pag nakikita ko online, grabe. You fancy Taylor Swift like they're very much devoted. Makikipag-away talaga sila pagka pagka inawa'y si Taylor Swift. And uh, I mean, is it because they um, they empathize with her songs, with the lyrics of her songs? What is happening here? Well, part of it I think is what she stands for. I mean, yung idea ng empowerment. And at this point, it's not just about women. It's about people being who they want to be, who they mm -hmm. are. Parang kahit naman lalaki may empower ni Taylor Swift eh. Kahit babae, kahit ano pa, kahit sino ka pa. Hmm. At di ba si point, Lady point, Gaga, ganun din naman? Oo, oh, pero kasi si Taylor Swift, kasi puno yung bawat show, nagdire, dire, show ng dire-diretso, ng dikit-dikit. Tapos nagdadagdag ng shows. Mm -hmm. Hindi siya pwede mag-one show sa isang Singapore. Ilang show siya sa Singapore? Tapos Parang seven? Oo. Oh, oh. Paubos sa pa ng ticket. To sino kulang ng isang linggo? But oh. what I want But, to hindi, understand na na is, why is she this popular compared dun sa ibang mga artists yeah, na what kasabay she do, right? na? Well, what is she doing differently? Well, If you analyze it, siguro maraming... Hindi naman natin mapipinpoint yun eh. Kasi kung napinpoint natin mm -hmm. yun, lahat tayo pwede magtayo ng record Correct. label. Diba? <laughs> At maging ganun kasi. Oo, di ba? So, naman. part of it is I think right place, right time. Lumabas mm -hmm. siya as a country artist. Nagsimula siya country artist. Mm -hmm. Sa isang pumasok siya sa scene, na lagi naman may country scene ng US. Mm -hmm. Pero nung pumasok siya, country-country yung sound niya. Tapos okay. hindi naman ganun yung movement. So, parang this is someone from a small town, mm -hmm. trying to make it big in Hollywood. Tapos, maski yung lyrics niya, parang very conservative. Yes. And yung, parang kitang-kita mo yung transition, ang daling maglatch on onto that story from way, way back. Kasi remember, 2008 pa to eh. And kaya ako naalala kasi, nung time na yan, yung song namin, number one, tapos yung song ni Taylor Swift, biglang pumasok sa 10, tapos parang, uy, ang galing nito ah. Tapos the next day, number 2 na kami, tapos number 1 na siya. Tapos wala na. Parang yung kanta namin, parang okay, number 2 tayo ng mga 3 weeks ah. Okay, four, okay number 2 okay, number two lang kami dire-direcho. So doon ko siya na-discover, tapos I started listening to other songs. Mm -hmm. And madali, parang ang dali talaga niya kampihan eh. Kasi ang, ang sincere lang, katanong honest. Tapos hindi siya nagtatry mag-impress with the chord progressions na ginagawa niya from a technical uh -huh. standpoint. Yes, uh -huh. naiintindihan ko from a songwriter standpoint. Pero alam mo, speaking of yung mga haters, di diba, ang daming mm. nag-hate kay Taylor Swift? Lagi niyang, uh, yung mga, lahat ng date niya, lahat ng ex niya. Ay, ayan uh -huh. Na yun din naman yung nilalaman pati dito, ng song. Pati dito yes. kay Jokoy, siya pa yung nasisi doon. Di diba, parang, parang, parang... Di na siya marunong tumawa sa joke. So, nabalik na din. Of Yung iba, it. yun ang sinasabi. Pero after yata kasi nung incident niya before natin, when she won an award, tapos may umakit sa stage? Mm. Si Kanye. Si Kanye yun. Si Kanye yun. parang may umakit. Parang <laughs> random person ba <by> yun, no? <laughs> Pwede mo naman sabihin. Okay, oh, niwas ako <laughs> mag-sabag. Kanin? Is it the storylines created around her from her personal life to, you know, ito, itong mga nangyayari sa mga yes, award shows. Yun, open book siya eh, di ba? Okay, may ex ako, pero yun yung lyrics ko. Oh, oh, pero past. ganyan din naman, I mean, kahit naman ako nagsusulat ako ng songs about past relationships, eh, uh -huh. eh lahat uh -huh. naman ng song, <laughs> kasi <laughs> saan ba mga yan? Sa kaya ka nga, kinakatawang when people say na yung song na yan, hugot yan. Lahat naman ng song, hugot eh. Mm -mm. Kasi okay. saan ba sila nang gagaling? Hindi naman sila parang... Ito, si Mase, teacher siya. Your take, when you saw this. Which one? Yung Taylor yung Swift. Swift Taylor Swift, Elective. Ah interesting. Kasi this is not the first time mm -hmm. naman na tinuro siya ng UP eh. I mean, Taylor Swift, yeah, first mm -hmm. time. Pero I mean, when it comes to pop culture, nagkaroon na siya ng K-drama eh. Ang mm -hmm. And ang ina-explain ng UP noon, the reason why sila nagtuturo noon is because interesting yung mix ng culture ng Korea uh -huh. and pop culture. Which is the formula kung ba't sila sumikat. Is that right? There you go. That's exactly okay. what I'm saying. So, if, you, if, if ikaw magtuturo, tatayo bilang professor, paano yung magiging atake mo dito sa Taylor Swift? <laughs> magsisimula ako sa history. Yun nga, magsisimula ako sa Elvis and Beatles. Magsisimula yeah, yeah. ako sa ano yung mga kasabay ng movement ng bawat musical nang bago dumating kay Taylor Swift. Kasi lahat naman yan, parang lahat kami, lahat nang nag, nag music nang may pinanggalingan eh. Kasi may pinakinggan kami nung bata kami, na-inspire kami, na-influence kami at umabot sa point na to. So magsisimula ako sa magandang aralin din kung paano maging fan, maging fan. So Beatles, Elvis, 80s music nung panahon ng rise ng militarism ng Amerika, Manifest Destiny pakaliwa. Um, eh, sorry, pa-west, pa-west, west. Pa -west, west oh. Okay. Um, oh parat, paka kasi ako sa map eh. <laughs> <laughs> oh. okay. <laughs> okay. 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 Westward, 'di ba? Ah, uh -oh. uh, noong time na 'to, um, may rising militarism, tapos 'yung music naging flamboyant, 'yung mga kumakanta nakaspray net, 'yung buhok big hair, makeup, guys and girls naka-makeup. It was pretty wild. Tapos eventually, ano, ang next na movement 'yon kung i-fast forward natin, narrow down natin, magiging grunge. Uh, Gulf War, Desert Storm. Mm -hmm. Nung time na to merong disillusionment sa US kasi parang medyo na reveal na na parang hindi pala tayo as prim and proper as we thought. Mm -hmm at na reveal na in so mundo so merong grunge element yung music naman napagod din yung sobrang flamboyant guitar playing and production and music videos na intense gawin nating biglang strip down chords lang nang tinutugtog uh, tapos i yeah, gave birth to nirvana the evolution of music tapos yun naman yung naging parang mga superstars naman yung nirvana uh -huh. nung time na yan kasi yun naman yung hinahanap ng ng culture nung time na yun and keep in mind that na ang Amerika, ang chief export niyan ay culture uh -huh. so sila technically nag for now for uh -huh. now for now uh -huh. so yun, yun yung movement ngayon. Ngayon, pag-atingin pag ng 2008, ano ba nangyari nun? Galing tayong recession nun eh. Mm -hmm. Recession okay. ng 2008, people were selling houses at yeah. the, the half the price na nakuha nila. Uh -oh. Tapos Taylor Swift comes in as like a small town girl. Uh, mm -hmm. Ang galing ng ano mo ah. Oh, kasi naman yun oh, eh. So, on some level, okay. thanks. I, kas, kasi, yun, ano eh, for a musician, laging may perfect storm. Even sa OPM, translate yan. Kasi, nung time na lumabas ang Nirvana, yun din ang time na lumabas oh. yung Eraserheads. Oh. Which is like, parang nung time naman okay. na yun, yung Eraserheads, parang sobrang punk and juvenile nila. Yeah. Parang, kapag magre-TV guys ting sila, mm -mm. pagka-ayaw nilang gagawin, ibabaklasin mm -mm. si yung gamit. Yeah. Kasi, rock and roll sila eh. Oh, okay. So, parang, yun yung version natin of that. And, yun yung disillusionment din ng mga students ng UP eh sila mga students ng UP so they were, they were speaking for people for a very specific given time kaya hanggang ngayon to this day yung marka ng eraserhead sa akin oh, ang lakas oh. similarly oh, okay. si Taylor Swift ang yung marka niya parang mm -hmm. ganun din for mm -hmm. pero siyempre okay, so eh, sa Pilipinas um kung may dapat tayong aralin would it be eraserheads or would you recommend another, another artist or band baka kung may Taylor Swift oh, local oh, ko actually important. i think ang pwede natin aralin and it, when, it, and what's the value of this i mean apart from a social studies perspective for the students what why do we need to study this And what do you think will it do for the industry? Uh, okay. For musicians, for for Wait. everybody interested in this. Like for oh, the okay. student, kasi okay, madaming oh, question oh. na yun na. Pero yung for the student, kasi <laughs> parang depende kung anong track sorry, na gusto mo puntane. Eh. Pero oh. kung music marketing. Okay, para sa normal na tao, bakit ko kailangan aralin ito? Well, kaya mo kailangan aralin to kasi unang-una, meron ka ma-develop made na sensitivity. Baseline lang to, ma-develop made ka na sensitivity na pag may nakita kang bagay sa harap mo na isang phenomenon at, na, at, na sobrang wild na parang lahat ng tao gustong gusto yan, mas maiintindihan mo kung bakit man nangyayari yan. Ano yung machinery at work? Ano yung push and pull ng society na nagkikreate ng ganitong klaseng pag-celebrate uh, ng isang person? So para pagka matanda ka na, tapos magtataka kapag yung mga apo mo, may mga gusto silang bagay na hindi ka makarelate, maiintindihan mo na, ah, dati kasi naintindihan okay. ko yung mga ganyan. Alright. Sigurado ako relatable to at may nagagawa siya na either sobrang relatable or sobrang uh, to the point na gusto mo maging yan. I'm missing the word aspirational. Uh -huh. Yeah, there. So, yun, so, that's so one thing. So sa Pilipinas, sino nga? Inisip ko dapat kasi aralin lahat eh. Dapat aralin yung music scene natin at tingnan yung waves kung paano nag kung ano yung So as far as you know, wala pang gumagawa ng ganong klase Kung kumbaga. Wala tayong Taylor study. Swift. <laughs> hindi, hindi sa wala tayong Taylor Swift. Eh. It's more of that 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 process, you know, reviewing oh. Filipino pop culture how is, it has developed in the sense of kahit samahin mo na lahat, books, movies, hmm. music. Well, I have taken some classes before. May mga in-offer naman yung Ateneo before na ganyan din eh. Tapos hmm. parang, Meron ding, um, there was a teleserye class before. Marami rin nagalit when Ateneo said na <laughs> they had the teleserye class. Kasi they were assuming na it would uh -oh. be like, how uh -oh. to shoot one? Camera here. Kaya hindi naman ganun na class yun eh. Uh -oh. Aaralin mo ngayon kung saan, basically it's third world literature. Mm -hmm. You're gonna study everything kung saan siya nagsimula, which I uh -oh. think it started in Mexico. Mm -hmm. Tapos, kasi yung teleserye, nag-evolve yan from something else eh. Okay. So, Alam mo, ako kasi ano eh, na, na napag-aralan ko So when I saw this piece of news, sabi ko, parang na, ano ginawang... Um, isang elective, yung case study. Kasi I went to mm -hmm. Harvard uh, Business School to study the business of entertainment, music, and sports, where they put uh, case studies like, for example, Lebron James, mm -hmm. Stephen Curry, mm -hmm. Taylor Swift, mm -hmm. um, ano ba, sino ba ba, Michael Jordan. Mm -hmm. How they built empires through, ito, through culture, through and how they're interlinked, and parang yung legacy building after. Mm -hmm. Kung baga, parang kung ganito, nagsisimula ka, pero Chinart ko na yung buong career mo. Mm. Pagkatapos mo maglaro, ito na yung gagawin mo. Same way here, pati sa Disney, inaaral nila kung bakit uh, uh, ang lakas niya. At Siguro yung Netflix nga, no, talaga. event. Mukha namang oo. naaral yan. Kaya nandito na tayo ngayon, pero at the, at present, and meron tayo netong... Imagine mo yung BTS. Busy eh, yun. si nga sila sa military, yun. pero tuloy-tuloy pa rin. Pero mga magandaarali exactly. naman uh. doon, yung government um, support for music, culture, and the arts. Dito naman kasi Malayo. business perspective. But, mm -hmm. you know, it's, it's interesting to see this start here and I hope the conversation evolves. Thank you so much for joining us tonight. Thank you so much oh, for having me. Eh, much, Never enough time, enough, no? Ang swatch ko, mm -hmm. ko wala nung no, mm -hmm. sekreto. Friendship, tsaka personalan all the time. Ah, nice. <laughs> <laughs> oh, kasi sobrang, sobrang fan close no, kayo, ko. Pag-close kayo, okay lang. Eh. Eh. Oh, diba?